Progress. Good day, everyone. So today we were going to discuss the meat and poultry. The lesson objectives is at the end of this session, the students should be able to, number one, familiarize the different kinds of meats. Number two, identify various cuts of meat. Number three, basic handling and preparing different kinds of meat. So I will try to discuss this lesson in layman terms para at least mas mauunawaan ninyo ng malinaw. And at the same time, mababalikan ng mga working student itong video natin kapag may time na sila to review. Okay? So let's start. Okay. So meat. Meat is a form of food to us from animal flesh. So ang meat, alam naman natin lahat na ito ay isang klase ng karne na galing po siya sa mga hayop. Iba-iba, pwedeng sa pork, pwedeng sa pig galing, pwedeng sa cow, pwedeng sa chicken. So marami pong pwedeng panggalingan ng mga meat. So in general, we consider the meat as source of protein. So mataas ang protein po ng mga meat, but it also composed of waters and fats. And then mostly hindi lang naman yung karne ng mga hayop ang kinakain ng mga tao. Even yung mga lamang loob, 'di ba? Like yung atay. So ginagamit na rin ito sa mga iba't ibang dish. Kasi masyado nang malawak ang ating culinary techniques and skills. So marami nang pinagagamitan. Then during the prehistoric times, yung mga meat kino-consume natin yan ng hilaw. So, nung unang panahon. But nowadays, dahil nga sa malawak na ang ating culinary techniques and skills, talagang lagi ng luto, kinakain ng mga karne. Then, mas marami ng iba't ibang recipe, iba't ibang dish ang nagagawa. Okay? So, then, during the 19th centuries, talagang lumawak yung bilang ng pagbebenta at pag-consume ng karne. Then doon nagsimula na kino-commercialize na nila yung mga meat from the slaughterhouse. Okay? So meat is valued as a complete protein food. Yun nga, yung sabi natin kanina, meat is one of the source ng ating protein, containing all the amino acid necessary for the human body. Then the fat of meat, which varies widely with the spices, quality, and cuts, is valuable source of energy and also influence the flavor, juiciness, and tenderness of the lean. Okay? So yung fat ng isang karne, ito rin yung pwedeng maging source ng energy. At the same time, it also add flavor and juiciness doon sa isang karne. Okay? Then, yung mga livers naman, kidney, hearts, and other portion ay may source naman ng mga iba't ibang klase ng vitamins and minerals na kinakailangan din sa ating human body. Okay? So, and ang fats tend to retard the digestion of other foods. So, yung fats, mas pinapatagal niya yung pagtunaw ng mga ibang foods. This is the reason na kapag matagal siya nag-stay sa tiyan natin, mas matagal magutom yung isang tao. At the same time, it's give more power doon sa tao. Kaya lang, hindi rin pwedeng puro fats din yung kakainin mo kasi makaka-affect naman siya sa heart. No? So, kailangan balance lang din. Okay. So, then ang meat din, depende rin ang consumption niyan sa kultura, sa religions, and then sa economic condition. Kasi there are some religion na hindi naman po kumakain ng karne ng baboy. 'Di ba? There are some religion naman na hindi sila kumakain ng karne ng tupa. So, depende po yun sa kanilang kultura, sa religion nila, and then sa economic condition. Okay? So, let's proceed to the meat categories. So we have white meat and red meat. So ano-ano nga ba yung white meat? White meat also known as light meat. Ito, yung light colored lang yung meat niya, hindi siya pulang-pula na meat, unlike sa mga beef. So ano-ano nga ba yung mga white meat? Saan-saan po siya nakukuha? Ayan, sabi dito, yung white meat madalas nakukuha siya sa breast part ng isang karne. Then mostly naman yung red meat nakukuha po siya sa leg part ng isang
karne. Okay? Kasi mostly yung red meat nandoon sa leg part kasi nga nandun din yung mga muscle part ng karne. Okay? So, a white meat is also an excellent source of protein. So, let's proceed. Saan-saan nga ba nakukuha ang mga white meat? So, white meat includes fish, chicken, duck, goose, turkey, quail, pigeons. So, kalapate. Ayan, ito yung example. Chicken. Ayan yung meat niya, di ba? Familiar naman tayo dyan kasi ito yung pinaka-basic na kinakain ng mga humans. Then, fish. Yan, ito rin yung mga pangkaraniwan na kinakain natin. Then goose. Dito, ito yung one of the example, the roasted goose, no? Pinakita ko sa inyo yung karne. Then turkey. Ayan, so white meat din po siya. Quail, pigeons, or kalapate. So yan, kinikonsider din natin siya na white meat, okay? So now, let's proceed sa red meat. Ano naman yung tinatawag natin na red meat? So ang red meat is the term speak for itself dahil nga ito ay red kapag siya ay hilaw. That's why tinawag siya na red meat. But nagiging dark siya kapag naluto. Red meat contains more myoglobin than white meat. Generally, meat is a good source of protein, but red meat provides extra goodness. So kanina sinabi natin na yung white meat is an excellent source of protein. Then ang red meat naman po ay may additional siya na iron, creatinine, minerals, kagaya ng zinc, phosphorus, and B vitamins. Then, ang red meat also has a higher percentage of fats compared sa white meat. Kasi kung mapapansin ninyo, kagaya ng chicken, fish, wala naman siya masyadong fat content talaga. Unlike kapag sa red meat, kagaya ng pork, beef, so meron silang mga fat content. So, mas malaki ang percentage na mas malaki ang fat content ng red meat kumpara sa white meat. Okay? And the scientific studies that always relate to eating steak with cholesterol issue. So, yun yung sinasabi natin. Kapag nasobrahan tayo sa fat, pwede tayong magkaroon ng cholesterol issue. Tataas yung cholesterol natin, pwedeng magbara siya sa puso. So, kaya kailangan medyo balance lang yung pagkain. So, what are those meat na sinasabi natin na red meat? So, red meat includes beef, lamb, mutton, pork, veal, venison, Carib beef, goat, camel, and ostrich. So let's proceed. So tignan natin. Ito yung beef meat. Yan. Goat meat. Beef galing sa baka, goat galing sa kambing, di ba? Pork meat galing sa baboy. Then pwede yung i-cut sa iba't ibang klase ng cut. Later on, we will go into discuss the different cuts para mas madali na siya sa consumption ng tao. Hindi mo naman pwede lutuin ng isang ganito, di ba? Medyo mahirap. Lalo na kung pangbahay lang. So, yan, ikakat pa po yan. Para mas makonsume siya ng maayos at mas mabilis makonsume ng tao. Madali para sa atin na i-consume, di ba? Okay. So, lamb versus mutton. So, parehas po siyang sheep. Ang pinagkaiba lang, pag sinabi nating lamb, meat from sheep younger than 1 year. Pagka naman mutton, meat from sheep, 1 to 3 years old na po siya. Okay, so dito, prepared over mutton in the US. Kapag ka naman sa Middle East and Europe, popular naman ang mutton. Pink to pale red color, yung kulay, ang lamb, pink to pale red ang color ng kanyang meat. Kapag naman mutton na, kasi mas maedad na siya, deep red colored meat with lots of fats na siya. Okay? Lamb is tender with mild flavor. Kapag sa mutton, strong flavor, much like game meat. So later on, we will discuss ano yung game meat. Then, ang lamb, madalas ginigrilled, braised, or roasted. Kapag naman mutton, best for slow cooking method kasi mas matanda na yung mutton kumpara sa lamb kaya mas matigas na ng kaunti ang karne ng mutton kumpara sa lamb. Tandaan na pag parehas silang sheep. Ang pinagkaiba lang nila is yung sa edad kaya magkaiba po yung tawag sa kanila. Pag lamb, ulitin natin,
meat from sheep younger than 1-year-old. Pagka mutant naman, sheep pa rin siya, pero 1-year-old above hanggang 3 years old. Okay? So next, yung venison naman is a typically meat from a deer. So galing siya sa usa. Okay, low in fat and cholesterol, but high in vitamins B, iron, and phosphorus. Okay? Mas mabilis siyang lutuin kaysa sa beef. So yun po yung venison ha, galing siya sa karne ng usa. Okay, next. Ito yung sinasabi natin kanina, game meat. Ano po ba yung game meat? It's referring to any type of meat that is hunted for food. So yung game meat, hinahunter nila yung mga hayop na yon para lang kainin. Kaya lang, mostly kasi yung mga game meat is endangered na po sila. Or more or less, bawal na po talaga silang kainin kasi nga malapit nang maubos yung lahi nila. Ayan, sabi nga dito, the type of game meat greatly varies in different region of the world. Besides climate, culture, local taste, and animal diversity. A local legal hunting license is also required for the hunting of game meat as these animals are greatly endangered. Cooking game meat will require a better understanding of the culinary technique as the meat are usually much tougher and the meat scent are much denser compared to commercial meat. So mas matitigas yung karne nila, mas malalang sa yung amoy nila kumpara sa mga commercial meats na kinakain po natin. So dito sa game meat, madalas yung mga hayop na belong dito ay talagang endangered na po. Okay? Then, hinuhuli sila for food consumptions. Human food consumptions, kinakain din ng tao. So, what are the examples of game meats? So, wild ducks, yak, pheasant, peacock, whales, venison, yung usa kanina, di ba? Hare and rabbit, kangaroo, deer, bison, and zebra. Ayan, ito yung mga sample. Ang game meat ay pwede siyang red meat or pwede siyang white meat. Kaya lang siya tinawag na game meat kasi nga there are the animals na talagang endangered na at hinuhuli sila or inahan sila for human food consumptions. Rabbit or hare, yak, pheasant, zebra. So yun po yung mga example, okay? The next one is the USDA choice or the United States Department of Agriculture. Ibig sabihin ng USDA, United States Department of Agriculture. Okay? So the USDA is a federal agency founded by Abraham Lincoln in 1862. The USDA is responsible for overseeing the farming, ranching, and forestry industries as well as regulating aspect of food quality and safety and nutrition labeling. So, ang USDA, minimake sure nila yung quality ng isang pagkain at the same time, sinisigurado nila na safe ang pagkain na to na i-consume ng tao. Okay? Then, dito, inilalagyan din nila ng mga nutritional labeling. Okay? So, when we say certified organic, livestock must be raised on a certified organic farm or ranch according to Australian UK. And the use standard and fed only certified organic feed. So ano ba yung organic? So dito, kailangan mapatunayan nila na hindi talaga sila gumagamit ng mga fertilizer na hindi organic. So, or sa pagre-raise nila ng mga gulay, or sa pagpapalaki nila ng mga hayop, hindi dapat sila nagpapakain ng mga hindi organic. So, kailangan ang ipapakain nila sa mga hayop nila ay certified organic feed din. Tapos yung mga gulay nila, mga halaman nila, dapat hindi po nila ginagamitan ng kahit anong mga chemicals. Kailangan lahat ay organic lang. Okay? So naturally raised naman, animals are raised without growth hormones or antibiotics and never fed animals by product. So when we say naturally raised, talagang natural yung pagpapalaki dun sa hayop na yon. Hindi po siya ginamitan ng growth hormones or ng any kind of antibiotics. Yung growth hormones na sinasabi natin, ito yung ibinibigay sa hayop na tumutulong para mas mapabilis yung paglaki niya.
Okay? Or else, yung sa iba naman, para mas marami ma-produce na milk kasi nga ginagamit sa pagbenta. So, yon. So, pag sinabi nating naturally raised, hindi po sila gumamit ng mga ganun. Walang growth hormones, hinayaan talaga siyang lumaki ng kusa. Okay? Then, walang mga antibiotics na ipina-intake dun sa hayop. And never fed animals by product. Ito naman, yung no antibiotics naman, ito naman yung mga klase ng mga hayop na never talaga naka-receive ng antibiotics. Actually, yung mga growth hormones and antibiotics, talagang ginagamit din naman din sila. Kasi yung antibiotics, syempre para makaiwas sa mga, kung nagkaroon ng mga sakit-sakit, so para gumaling. At the same time, yung growth hormones naman, para mas mabilis lumaki. Kasi nga, syempre, yung iba pang pangbenta. So, kailangan nilang mabilis lumaki. So kaya sila pinapatik ng pang growth hormones o kaya naman yun nga yung sa gatas ng cow. So para mag-produce siya ng mas maraming gatas. So pag dito sa no antibiotics, never naka-receive ng antibiotics yung hayop po na yon. Kapag naman no hormones, eto yung sinasabi natin kanina, yung hayop na yon ay never pong naka-receive ng growth hormones. Yun nga, hindi siya po naka-receive ng, hindi po siya binibigyan ng pang growth hormones na para pampabilis lumaki. Okay, so yun. Pero, hindi ibig sabihin na no antibiotics, hindi na growth hormones. Ulit ha, kapag natural race, parehas, walang growth hormones, walang antibiotic na mga hayop. Pero ma'am, what if yung hayop po binigyan ng growth hormones pero hindi po nakatikim ng antibiotic. So, no antibiotic po ang category niya. Ma'am, paano naman po kung yung animals po ay hindi binigyan ng antibiotic, nabigyan ng antibiotic pero po hindi po sila gumagamit ng mga growth hormones. So, dito po natin sila i-categorize sa no hormones. Eh ma'am, what if yung hayop po hindi po talaga nabigyan ng growth hormones at the same time hindi rin po nag-take ng antibiotics? So, dito po siya natural race, i-categorize. Okay? It doesn't mean na no antibiotic siya is wala rin siyang growth hormones. Hindi po. Kaya natin siya kinategory as no antibiotic kasi nga hindi po siya naka-receive ng kahit antibiotic pero possible naka-receive pa rin siya ng growth hormones. Okay? So, I hope hindi kayo nalito sa ganun. Sa no hormones naman, possible naka-receive siya ng antibiotic. Pang growth hormones lang ang hindi niya na-receive. Kaya nga no hormones ang kategory niya. Pero pag parehas hindi niya na-receive ang growth hormones at saka antibiotic, dito po siya sa natural race babagsak. Okay? Then next is yung grass-fed meat. Okay. So, eto, sabi dito, federal law prohibits the use of hormones. Pinagbabawal sa mga pork, lamb, and poultry. Yung pagbibigay ng mga growth hormones sa mga hayop. Kasi hindi nga rin siya maganda kasi nga pinapabilis niya yung paglaki ng mga hayop. So, hindi nagiging tama ang paglaki nila. Grass-fed meats, kaya lang ginagawa pa rin ng iba dahil nga gusto nila, dahil pambenta para mas mabilis nilang mabibenta yung mga hayop nila. Grass-fed meats, according to the USDA, beef, bison, lamb, and goats can be labeled as grass-fed if they forage on a diet of grass, legumes, and grain crops in their vegetative one green state. They must be allowed pasture to roam. Kapag grass-fed meats, sila yung mga hayop na nasa ganyan. Inaalagaan sila. Kasi sa mga probinsya, di ba, kahit naman dito sa atin sa Pilipinas, sa mga probinsya, ganyan lang halos sa pag-aalaga sa mga baka, sa mga kalabaw. Nasa open field lang sila na ganyan. Tapos para makakain po sila, makagala-gala sila, open space lang, makakagalaw sila ng mas maayos, makakakain sila ng mga damo. More on, puro damo-damo po yung kinakain nila. Okay? So, grass-fed meats po yung tawag natin doon. Then next, eto sa free range. Actually, etong free range, in-explain na po natin to doon sa una nating topic no nakaraan about eggs. So, nandun na po yun, na-explain na natin. Kasi merong iba't ibang klase ng cage-free. So, yung free range, eto nga siya. Sa free range, meron silang kulungan. Pero, kapag maganda ang panahon, nakakalaya po yung mga chicken, pwede po silang lumabas sa ganyan. Para mas nakakagalaw po sila, pwede silang kumain ng mga damo, ng mga ibang insect, kasi maganda rin yun sa kanilang diet. Okay?
Tapos, pag gusto na nila magpahinga, pwede na po silang bumalik dito sa kanilang cage. Okay, so pwede nyo pong balikan yung topic natin nung nakaraan kasi doon mas na-explain po ito, okay? Okay, then, next. Cage-free usually refers to egg productions and means that the animal have not been penned in battery cages but are allowed access to move around whether either on a barn floor or outdoors. Okay, so ito hindi ko na siya masyadong i-discuss kasi sa cage-free may iba't ibang klase pa yan eh. Nandun yung free range, free run. So may iba't ibang klase pa po yan. So na-topic na po natin yan nung sa kabila po. Okay? So, balikan nyo na lang po yun. Cage-free, ganun din. Hindi po siya nakakulong. Mostly, nakakagala po sila ng ganyan. Para mas komportable po yung mga hayop, lalo na yung mga inahin. So, mas komportable po sila, nakakain sila ng damo, ng insect na pwedeng maganda rin sa kanilang diet. Okay? Ayan, sabi nga, they are allowed to access to move around whether either on a barn floor or outdoors. Ayan, sabi nga dito, mostly sa US and Australia, allowed po na mag-antibiotics para ma-maintain po yung health and yung good health ng isang hayop, except lang po sa VL. Are allowed to give in growth hormones to promote weight gain. So allowed din sa kanila yung pagbibigay ng growth hormones para mas tumaas yung timbang. Yun nga, mas mabilis siyang lalaki. Okay? The next one is the heritage breeds. Ang heritage breed naman ay, eto po yung isang klase. Eto yung mga heritage breed are distinct livestock that can be traced to the period before industrial farming and considered endangered. Sila yung parang mga sinauna pa talaga ng mga hayop, no, bago pa mag-start ang industrial farming. And then kinoconsider na natin sila na endangered kasi nga halos nauubos na po sila. Then, ayan, ito po yung one of the example. Berkshire pork. Okay, so domesticated animals for meat consumption can fall into at least two of the following label. Beef in USA can either be free range but with antibiotics. The term heritage does not necessarily mean they are pastured using humane farming methods or their meat is superior tasting. So mostly yung mga free range, yung kanina, balikan natin, yung mga ganito, yung iba dyan, minsan binibigyan pa rin ng antibiotics kahit na naka-pre-range sila. Yung malaya yung buhay nila habang inaalagaan sila, hindi siya kagaya ng mga nakakulong talaga sa cage. Pero sila, binibigyan pa rin ng antibiotics. Kasi nga po, para ma-maintain nila yung healthy ng kanilang katawan. Okay, so meat fabrication. So, bini-breakdown natin yung isang buong katawan ng hayop or yung karne ng hayop into consumer cuts and yung mga bone meat, no? Eto, hindi po siya madali. Kung titignan niyo parang, wow, ang dali lang. Kasi, yan, simple lang. Pero hindi po, kasi dapat skilled po talaga yung gumagawa nito dahil napakamabusisi po ng mga ganito. Kasi, they have standard na kailangan po nating sundin. So, yung meat fabrication na tinatawag natin, etong isang buong beef na yan o ng baka na yan, ay ipoportion po ninyo siya para sa human consumption, para mas mabilis makakonsume ng consumers. Okay? So, beef cuts. Ayan, ito yung iba't ibang beef cuts. Okay? So, I will provide another video po for this, ha? Para at least mas makikita ninyo at mas mauunawaan nyo po. Okay. Then, chicken cuts. O, balik tayo doon. Sa beef cut, may rib, may chuck, may neck, may breast, may short plate, flank, shanks, round, sirloin, tenderloin, short loin. So, yan po yung iba't ibang klase ng beef cuts. Okay, then next, chicken cuts. Siyempre, yung breast, yung wing, whole leg, leg quarter, drumstick, siyempre yung thigh, inner fillet, breast without skin,
So wings, wingtip, mid-join wings, neck, drumettes. So yan po yung mga chicken cuts. Lamb cuts, may neck, shoulder, rib, loin, legs. Okay? Then kidney. Okay, so then ang pork cuts naman, at ang iba't ibang cuts ng bawat mga karne ay may iba't ibang luto rin na pwede sa kanila. Okay? So next, pork cut, Boston shoulder, picnic shoulder, side. Dito rin makikita yung spare ribs, rib bacon, belly bacon, ham. Then yung loin. Dito na rin pumapasok yung blade end, rib end, center loin, sirloin. Sa loin, pwede dito yung mga pang pork chop. Sa Boston naman, pwede ditong kunin yung mga pang ground meat and sausages. Okay? So, yan. Dito naman po, sa part na to, dito kinukuha yung mga fresh ham, smoked ham, ham steak, ground meat. Okay? So, pwede po dito. Yung mga pang hotdog, sausage, pwede po dito. Okay? So, next, I will provide additional video para sa mga yan ha, para at least mas mauunawaan nyo po. So, meat fabrication terms. Ito naman yung mga, unahin natin to, yung mga terminologies para at least pag na-encounter nyo yung terminologies na yon, malalaman ninyo or mas mabilis ninyo mauunawaan kung anong ibig sabihin. Carcass, the body of a dead animal. So, ito yun. Isang buo pa siya na katawan ng patay na hayop. Tapos, tsaka po siya ifa-fabricate. I-chop siya, hihiwain, depende sa kung saan siya gagamitin. Okay? Para nga, mas mabilis siyang makonsume ng ating mga consumers. Chavon, goat meat. Sometimes goat meat is called goat mutton. Okay, chavon is galing sa karne ng kambing. And then ang lamb and mutton, kagaya nung pinaliwanag ko kanina, sila po ay parehas na sheep. Ang pinagkaiba po nila ay ang taon, kung ilang taon na siya. Ang lamb, mas bata po siya na sheep. Okay, ang mutton, mas matanda po siya sa lamb, mostly 1 to 3 years old po siya. And then female sheep po sila. Okay, so yun ang pinagkaiba nila. Then ang hoggets, sheep pa rin po siya. This sheep meat of either male or female sex. Uulitin ko. Sa lamb, ito po ha, sa lamb at saka sa mutton, yan, lamb and mutton, mostly female sheep po sila. Ang lamb, bata po siya na sheep. Ang mutton, mas maedad po siya. Mostly 1 to 3 years old. Sheep po ay 2 pa. Ang hoggets naman, pwede siyang male. Kasi po, ang sheep ay binabase po ang kanilang edad base po sa kanilang ipin. Additional information na lang po to. Ayan, sabi dito, ang lamb are sheep less than 1 year old. Ang winners naman are young sheep, male or female, which no longer rely only on their mothers for food. They can graze enough pastures and drink enough water to survive and grow on their own. So parang kumbaga para silang mga teenager, kaya na nilang mamuhay kahit papano. Okay, so pero meron pang isa na talagang teenager look, ang hoggets. Ang hoggets ay mas matanda siya ng kaunti sa winners. Pero hindi pa po siya adult. So kino-consider natin sila na para silang mga teenager. Sa mga sheep kasi binabase sa mga ngipin nila kung kung ilang years na po sila. Ayan, parang dito, milk teeth, lamb ba yan? Pag 2 teeth, 12 to 18 months na po siya. Pag 4 teeth po, yung malalaki na nakaganon, 18 months to 2 years. Kapag 6 teeth na po, 6 tooth na po yung malalaki na ganyan, ayan o, parang sa picture dito. Diba? Nakita nyo? O, eto. 1, 2, 3, 4. O, 4 ang ngipin niya. So, about 2 years old. 18 months to 2 years old po ang edad niya. So, ganun binabase ng mga farmers or sa mga nag-aalaga ng sheep, ganun nila binabase yung edad ng sheep.
base sa tubo ng ipin. Pagka 6 tooth na, 2 to 3 years na po siya. Pagka full mouth na, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 8 ipin na. Buong bunganga na may ipin, so adult na po yun. Kaya yung shape may iba't ibang klase. Kasi nga, depende rin kung ilan yung kanilang mga ngipin. Mula bata hanggang sa pinakamatandang sheep. Pag beef, ibig sabihin, karne ng baka. Pag pork, karne ng baboy. Kapag ka naman kara beef, buffalo meat or karne ng kalabaw. Azucena, karne ng aso. Okay, so next. Chuck, a beef steak which is typically a rectangular cut and came from the subprimal cut near the cow shoulder. So dito po galing yung chuck. At ito po yung example niya. Mostly rectangular shape po siya. Okay? Ang chuck steak daw is budget friendly and best with marinated and grilled or braised. Then next, cured meat, meat which has been preserved through the processing of curing. Ano ba yung curing? Kapag sinabi po natin curing, is any of various food preservation and flavoring process of food. So, pinipreserve natin yung isang pagkain or binibigyan natin siya ng additional or another flavor. So, curing po yung tawag doon. Cured meat is a meat that has been preserved through aging. So, ito yung mga meat na pinipreserve natin sa pwedeng sa pamamagitan ng aging, drying, or inilalata, or nilalagyan ng asin, or pwedeng sa smoke. Okay? So, para mas hindi siya madaling masira. Lalo na nung unang panahon, di ba, hindi naman uso yung refrigerator. So, madalas, kinukured po nila yung mga meat para ito ay mas mapipreserve at hindi siya masisira agad. So, pwedeng lalagyan nila ng mga asin, pwede namang i-smoke nila. So, depende po sa kanila. Okay? So, curing is a way of food preservation or adding flavor process doon sa food. Then next, pag sinabi nating edible byproduct, ito yung mga consumable galing sa hayop pero hindi po siya meat. Example po dito is yung gatas kasi galing pa rin po to sa baka pero galing pa rin po to sa baka pero hindi po siya karne, di ba? Gatas po siya. So edible byproducts po ang tawag doon. Ito naman po, itlog galing din sa manok pero hindi po siya karne ng manok. Pinroduce po siya ng manok. Ano ba nauna? Itlog o manok? Manok o itlog? O pag-isipan nyo. So, yun. Just kidding aside. So, okay. So, let's proceed to the next one. So, flank. Dito naman po siya matatagpuan sa bandang abdominal muscles or buttock of a cow. Ito naman yung sample niya. Flank steak. Ayan. Tapos ito yung isa sa example. Pag niluto siya, grilled flank steak with garlic. Okay? So, mukhang masarap, no? So, yan. Next. Foreshank. Ito naman yung foreshank. Dito po siya matatagpuan sa front leg ng hayop. Okay? Ito naman siya kapag kaano na. Yan. Ito yung foreshank wool. Ito naman yung slice foreshank. Pag niluto natin siya, pwede siya sa bulalo. Okay? So ngayon, alam nyo na kung saan galing na part ang bulalo. Sa foreshank. Okay? So next. Okay, unedible byproduct. Ito naman yung mga waste or unusable na mga parts ng animals na hindi na natin pwedeng kainin after ng butchering. Example, yung mga bones and hides. So, hindi na po yan nakakain. Hindi naman natin kakainin yan, di ba? Kasi ang mga tao, di naman kumakain ng buto. So, yun. Then, next one is yung loin. A generous cut of meat which includes the vertebrate of the loin. So, ito yung loin pag sa pork. Pag sa pig, no? Yan, yung pinaka-loin. Pwedeng centerloin, tenderloin, sirloin. So, dito po yung part ng loin. Dito rin nakukuha yung mga pork chop. Okay, so dyan po yun. Okay, then, next, ayan, ito po yung isa sa mga example. Ayan o, pag kinat po yan, magiging pork chop na.
Okay, next, offal. Ang offal po ay the internal organs ng mga animals. Actually, pagka mga internal organs, madalas kinukonsider siya as exotic food, di ba? Pero kumakain naman din yung mga tao niyan, like yung sa liver, atay balon-balunan, di ba? Madalas inaadobo yun. So, yun. Ito sa beef and veal, sheep, ito naman yung sa mga pork. Sa pork, merong fat, merong liver, stomach. Kapag luto na, ito naman paghilaw, dila ng baboy, kinakain din naman din yan. Intestine, so for sure, meron iba sa inyo na nakatikim na po ng mga yan. Puso ng baboy, kidney, no? So, yan. Iba't ibang klase. Sa beef and veal naman, yung tail, tongue, kidney, tongue root, heart, liver. So, yan. Then, ito naman sa sheep, may liver, kidney, heart, and tripe. Okay? So, ang tawag po natin dyan ay offal. Sila ang mga internal organs ng hayop. Okay? So, when we say picnic shoulder naman, ito po yun. A specific pork cut commonly used on the East Coast for pulled pork. Ayan, ito naman po siya kapag sa karne na mismo. Kapag kasama yung pinakapaa, pwede na siyang pang crispy pata. O, di ba? So, yan. Ito po yung part ng picnic shoulder. Okay? So, next. Restructured meat is a lower quality trimming. Minsan, nire-reduce ng size o kaya naman minimix ng salt and water. Okay, ang rib naman, ito po. A beef steak cut from the rib of an animal with the rib bone attached. Ito yung rib bone niya. Masarap din yan, malasa yan. Kasi minsan nakakaumay din kumain kapag puro laman lang ng karne lang ng baka pag wala masyadong buto. Mas masarap pa rin yung may halong buto tapos may mga laman. Pang sinigang, 'di ba? Pwede 'yan. So, 'yun. Kaya kaldereta na ribs. So, depende sa inyo kung anong luto yung gusto nyo. The next one is yung rib eye. A beef steak cut from the rib of an animal with the bone removed. Eto, pwede kasing, asa na ba yung picture? Okay, so yung rib eye, beef steak cut pa rin siya, pero inalis po yung pinaka-rib. Kaya rib eye na lang po yung tawag. Okay? So, saan po siya nakukuha? Dito po sa parte ng baka. Ayun, dito. Okay? So, next. Round. A round steak or cut of meat is found near the rear leg of the cow or the round. Ayun, dito po banda sa bandang dulo ng baka sa puwetan niya. Dito po nakukuha ang round. Okay? Then next, pag sinabi naman natin smoked meat, yung mga meat, ayan, pag gusto natin silang i-preserve, wala tayong refrigerator, pinapasmoke po natin. Yung pinakausok po yung magluluto sa mga meat. Or else, minsan naman, hindi lang naman preservation to. Kumbaga minsan, gusto nila na may ganong lasa, medyo smoky yung flavor. So, igaganito po nila para mas may lasa po siyang smoke, masarap po siya. Okay? So, yan. Ang ginagamit nila na, ang nagluluto po dito ay hindi apoy, kundi yung pinaka-usok lang po, yung pinaka-smoke. Kaya may smoky flavor po siya pag naluto. Okay, the next, the cooking temperature and food safety. So, napaka-importante po sa pagluto ng mga karne ay susundin po natin yung tamang temperature para po mamamatay po yung mga salmonella and other bacteria na nandun po sa karne. Okay? Sabi nga dito, cooking temperature, it affect both the taste and safety of the food. Siyempre, maapektuhan yung lasa at the same time yung safety ng pagkain. Kasi sa lasa, hindi masarap kainin kapag kahilaw. Depende na lang kung ikaw ay mahilig kumain ng raw meat. Okay? So, safe cooking temperature for different meats are, kapag sa poultry, 165 Fahrenheit or at least 73.9 Celsius. Kapag wool or ground pork. Sabi dito, ang poultry hindi dapat siya kinakain ng hilaw or undercooked poultry or undercooked. Hilaw or yun nga, hilaw o kaya undercooked, hindi po siya dapat kinakain. Kasi nga po,
pwede siya mag-spread ng salmonella or other diseases. Dapat po talaga ito ay niluluto ng maayos para po mamamatay yung mga bacteria na nandun po sa karne. Okay? So next, pagka ground meat, 160 Fahrenheit or 71.1 degrees Celsius ang dapat po na temperature natin kapag nagluluto po tayo. For ground beef such as beef, pork, and lamb, bakit po mas mataas ang kailangan natin na Fahrenheit kapag ka-ground or degree Celsius kapag ka-ground meat versus po sa whole meat? So pansinin niyo, mas mataas to. Mas mataas ang temperatura na kailangan natin kapag ground meat 71.1, kapag whole meat 62.8. Kasi po ang ground meat, 'di ba? Ano na siya, nasa small particles na siya. So, mas marami ng bacteria yung na-mix po doon. Kaya kailangan mas higher po yung temperature niya kumpara sa whole cuts of meats. Unlike kapag whole cuts of meat lang, isang buo po siya. O, tignan natin dito. Ayan, kapag isang buo po siya, yung loob po niya, hindi naman po sobrang nabakteryahan. So, dito lang yung mga labas lang yung nabakteryahan sa kanya, kaya mas mababa po yung temperature. Unlike pagka ground meat na yan, hiwa-hiwalay na durug-durug na yan, parang alam niyo yung giniling, di ba? Are you familiar with giniling? So, bawat butil na mga giniling na yon, yung mga particles no, yung mga paligid nun, talaga nagkaroon na ng bacteria. Kaya mas maganda na mas malakas po, mas mataas po ang temperatura kapag ground meat kumpara kapag whole meat. Kapag whole meat, madalas 145 Fahrenheit to 62.8 degrees Celsius lang. Then after niya po lutuin yung mga whole meat, kailangan i-rest muna natin siya for at least 3 minutes bago po natin siya kainin. Kasi yung resting time po niya na yun na 3 minutes, it will give more time para mamatay po yung mga other bacteria pa po na natitira. Okay? Okay, so yun, sabi dito, pork should always be cooked at least the high end of medium because it can carry potential dangerous worms. Yun nga, dahil nga may mga worms and parasites. Kaya kailangan natin talagang sumunod sa mga proper temperature, cooking temperature, para masisigurado natin na mamamatay po yung mga bacteria na yun para hindi po tayo magkakaroon ng sakit or pag-spread ng salmonella. Kaya nga po hindi po advisable yung pagkain ng mga raw meat. Kaya pero like example, sa Japan, mahilig po sila sa mga hilaw na fish, hilaw na karne. So, madalas yun, mga fresh talaga. Pero, yun nga, mas prone yun sa sakit at saka sa other salmonella. Di ba? Sa pag-spread ng salmonella, din bacteria. Kasi nga, possible, may mga dangerous worms and parasite po na nandoon. Beef has a wider safety range, but lovers of rare meat are safer sticking for steaks, roasts, and chops. Okay, then next, storing of meat. Uncured raw meat generally lasts safely for around 3 days in the refrigerator. So dito, ipinapakita po niya kung gaano ba tatagal. Di ba kanina meron tayong cured meat, which is yun yung pwedeng smoke or inilata natin or nilagyan natin ng asin para mas tumagal siya kasi nga pinipreserve natin, nag-add tayo ng flavor sa kanya. So dito, pinapakita gaano ba tatagal ang isang karne kapag ka-uncook siya, kapag raw pa lang siya. Pag raw meat pa lang, gaano siya tatagal sa refrigerator at gaano po siya tatagal kapag sa freezer. Magkaiba po yung refrigerator tsaka sa freezer. Sa refrigerator po kasi malamig, ayan, sabi dito, safe freezing and refrigeration time also depends on the storage temperature. Depende sa storage temperature, okay? So, keep your freezer as close to 0 Fahrenheit or negative 17.8 degrees Celsius as possible. Para talagang yelo siya. Para mas matatagal ang buhay ng hilaw na karne, hindi siya masisira agad. This help retains nutrients and keep food fresh. Keep your refrigerator, kapag refrigerator naman, kung kakayanin, talagang dapat 34 Fahrenheit or 1.1 degrees Celsius just above the freezing
Celsius, no? To effectively prolong the shelf life of food. So, ito yung isa sa mga guidelines natin. Uncooked poultry, kapag sa refrigerator, 1 to 2 days po ang itatagal niya. Kapag ka naman sa freezer, 9 months or kapag ka pieces, then up to 1 year kapag isang buo. Uncooked ground meat, 1 to 2 days, giniling na mga karne. 1 to 2 days kapag sa refrigerator lang. Kapag ka naman sa freezer, dahil nga talagang kung mapapansin niyo kapag sa freezer, kasi mas nagyayelo kasi doon. Talagang mapipreserve yung karne, pati yung freshness niya. Kaya mas matagal po ang kanilang storage time. Kapag ka naman sa freezer, 3 to 4 months po ang ground meat. Uncooked steak or chops, kapag mga steak, pork chop, so 3 to 4 days po kapag sa refrigerator. Kapag ka naman po sa freezer, 4 to 12 months. Depende doon sa klase ng items. Okay? So, ito po, guidelines lang po to ha. Depende pa rin po kasi baka mamaya yung iniref nyo po pala or yung pinreaser ninyo, bago nyo po na-freezer, medyo hindi na maganda yung quality. So, hindi pa rin po siya tatagal. Pero kung bagong katay, malinis, nilinis nyo mabuti bago nyo po ilagay sa freezer, in-storage nyo ng maayos, for sure tatagal po siya ng ganito. Pero uulitin ko, lahat po ito ay guidelines lang po. Okay? So next, pagka naman mga hilaw na fish, pag sa refrigerator, 1 to 2 days. Pero kapag ka po sa freezer, up to 6 months pwede po. Then next, cooked poultry, meat or fish, mga luto na. No, na karne or isda. 3 to 4 days sa refrigerator, 2 to 6 months sa freezer. Pero ito, syempre depende pa rin kung paano nyo ba siya niluto. 'Di ba? So, baka sabihin nyo, ma'am, ba't yung niluto namin, di naman po tumagal ng 3 to 4 days. So, sabi nga natin, guidelines lang po ito. Depende pa rin po sa sitwasyon. It's a case-to-case basis pa rin. Hot dogs and lunch meat, up to 1 week kapag open na ang package. Kapag naman close pa ang package, up to 2 weeks kapag sa refrigerator. Kapag sa freezer po, tumatagal po siya ng 1 to 2 months. So, yun. I hope you've learned a lot. So, if you have any questions or clarification, let's discuss on our Google meeting. So, thank you so much for your time and I hope natuto kayo. May natutunan din, no? Thank you so much. Bye!